For today's video mga kagabay, balik po ulit ako sa aking maliit na negosyo. Ngayong buwan ng Agosto, mahina ang tour guide service. Kaya naisipan ko ulit na ibalik ang isa sa mga sinimulan kong negosyo, lalo na nung panahon ng pandemya. Ito ang isa sa mga produkto ko, ang chocolate peanut butter. Marami kaming natutunan na hamon nung pandemya. Halos lumalabang kami araw-araw upang mabuhay. Ganito ang buhay ng isang tagagabay o tour guide ngayon. Ngayon nagsisimula pa lang ang turismo, tuloy pa rin kaming lumalaban. Kung walang hanap buhay sa turismo, patuloy pa rin ang paggawa ng mga paraan para kumita at may panggastos sa sarili at sa pamilya. Sa paraang ito, nagiging maayos ang lahat. Kaya hangad namin na patuloy niyong suportahan ang maniliit na hanap buhay. Kagaya na lamang ng produkto ko na chocolate peanut butter. Ang chocolate peanut butter ay isang produktong lokal na kung saan ito ay gawa sa simple at natural na mga ingredients. At tiyak na magugustuhan ninyo, lalong-lalo na ang mga bata. Kaya hangad ko po ang inyong pagtangkilik sa aking chocolate peanut butter. Sa mga nais matikman ang aming produkto na chocolate peanut butter, maaari lamang po kayong mag-message o kumontak sa amin. Maraming salamat at hangad namin ang patuloy na pagtangkilik ninyo sa aming chocolate peanut butter.